Hello po mga ka-farmers, welcome back dito sa Lisa City Farm. So for today's video ay mag-electrical po tayo. Bali nalatag na lahat na na wiring. Bali splice ko na lang po. Yan. Bali so ngayon mag-splice tayo. Yan. Oops. Bali ganito po yung ganito yung setup ng wiring natin kasi bali naka submeter lahat na kwarto, bali halos tatlong kwarto to dito. Tapos ito yung pinaka main breaker niya. Bali safety breaker lang po yung lalagay natin dito. Tapos breaker sa labas, sa loob yung panel board niya na may siguro mga 3 branch ng circuit breaker. Bali ngayon mag-splice po tayo. Bali ito yung yung pinaka main line niya. Main line siya papunta dun sa ito yung magsusupply lahat sa bawat kwarto. Yan, ang gagawin po natin, kukuha lang tayo ng isang piraso kada isang pipe na naka ready dito. Bali 3. Tigas na mo yan. Bali ang tigas ng wire. Mga bagong wire ngayon, ang tigas. Parang siya, parang asiro. Okay, tape muna tayo. Magti-tape muna tayo. Kapal-kapalan natin yung ng tape. Ito puro itim to siya. Outlet to lahat to, circuit outlet. Bali tapos ito sa ilaw. Ito yung electrical source. Tapos electric source, tapos ito yung itong ganito. Bali tugang kasi to sa loob na may tugang to na switch, kaya ito isang itim, dalawang puti na magkasama sa isang tubo. Tapos yung iba ito para sa mga ilaw to, yung mga puti. Bali ang pagkabit po namin ng nito, yung mga breaker dito, tapos yung mga breaker sa loob, panel board, tapos itong electric meter, siguro sa ibang video na naman lang po natin to ipapakita. So splice muna, balatan muna natin lahat. So yun, ito po madali lang to. Kung yung ginawa natin dito sa isa, ganun din yung gagawin natin dito, kasi yung circuit outlet to siya, papunta to sa mga saksakan. Bali 3 linya, ay 3 saksakan. Bali madali lang po to kasi 2 linya lang ang gagawin natin.
Ganon din kukuha ng tag isa-isa na ano sa bawat bawat tubo. Malambot lang, tumalit lang tong wire. Kailangan mahigpit ang pagkaka-splice para di siya mag-lost connection. Ganyan. Kailangan itago itong para mamaya pagtakip bali saan to? Ilaw ilaw to sa supply sa CR. Bukod ko muna to. Ano na to? Okay. Bali natapos na natapos na po natin na i-tape. Bali tatakpan muna natin to. Bali takpan na lang para di na tayo bumalik dito. Tago muna natin to. Oh, yeah. Yan, takip.
Dito, ano to, 3 gang, isang black, tapos 3 linya nung itong galing sa switch. Tapos tagda dalawa sa sa ilaw. Tapos ito yung power source niya. Dito galing. Yung itong itim na to na dalawa. Bali, unahin natin muna yung pag nagkakapit ito sa mga baguhan, para hindi nakakalito, kuha ka ng isa dito sa galing sa switch, tapos galing sa ilaw isa, tapos kuha uli isa sa ilaw pa rin. Ayun. Ito sa ilaw. Tapos yung dito ang ilaw to dito. Tapos isa rin dito sa ilaw pa rin. Tapos nagamit natin yung tatlong wire na puti sa galing sa switch. Bali, unahin po natin i-splice yung tatlo. Tapos pag natapos na natin yung kunin lahat na tag isa-isa sa bawat ilaw, kunin natin yung yung natira na tag isa-isa niya. Bali, tapos ilagay natin sa line, ilalagay natin to sa line 1 itong itong power source sa line 1. Tapos yung isa na natira, yung itim na galing sa switch, ilagay natin sa line 2. Tapos may natira siyang dalawa, line 1, line 2, supply to para sa CR. Okay.
So, yun mga ka-farmers, tapos natin i-splice ang yung mga electrical wires natin. Bali, gusto ko po sana magpasalamat sa mga nanonood po ng aming mga video. Di naman po, kahit di po ganun kadami yung mga nanonood ng aming video, at least may nanonood. Bali, maraming salamat po sa mga lahat po na nanonood at manonood pa ng aming mga video. Paki-like and share and subscribe man po sa aming mga video para lagi po kayong updated sa mga bagong video na na-upload po ng Lisa's Little Farm TV. So yun, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.